Hello guys! Samahan niyo ako magsusundo ng eskwela. Habang nagsusundo ng eskwela, tinitignan ko yung mga kabahayan. Ang lalaki, no? Malalaki ang bahay nila dito. Ayan, oh. Kapag lumalabas ako, ang tinitignan ko is mga bahay. Bahay na malalaki. Tinitignan ko yung mga style ng mga bahay. Ayan, oh. Diba? Ang gaganda ng mga bahay. Yung mga iba, flat. Ganyan ang bahay nila, flat. Hindi tulad sa atin na may bubong. Kasi dito, bibihira ang ulan. Ayan, no? Iba ang postura ng mga bahay. Ang bilis ng sasakyan. Mahilig talaga akong tumingin sa mga bahay-bahay. Sabi ko nga kailan ako magkakaroon ng ganyang mga bahay. Pero hindi ko type o tingnan niyo. Flat lang siya. Kahit wala akong pera, hindi ko yan type na ipagawa. Gusto ko yung mga basta. Ayan, oh, ang ganda niyan. Ang ganda rin yan. Meron akong nadadaanan mga palasyo, ganun dun sa ibang way. Dito, ganyan. Diyan nakatira ang mga katulong na katulad ko. Diyan sila nagtatrabaho. Ito naman sa Almisal, sa Aswan. Pamilihan nito. Malapit lang yan sa amin. Nilalakad ko yan. At dito naman yung Alcabayel. Dito ang pinakamurang bilihin. Ayan, o, daming sasakyan dyan. Wison, dito ang bilihan ko ng alahas. Kapag nag-iisa ka lang dyan sa bahay na malaki, hindi mo yan kakayanin kasi sobra laki. Kahit na ganyan, no? Ang katulong nila siguro dyan, mga 5, gano'n. Kaya dito sa Middle East, hindi ka nag-iisa. Meron at meron kang makakasama na mga ibang lahi or Pilipina. Iba ang tagaluto, iba ang tagalinis, iba ang tagalaba, ganun. Ganyan ako pag tinitignan ko talaga yung mga bahay, style ng mga bahay. Kaso kahit na ganyan kalalaki, parang wala akong type na bahay. Wala. Mas maganda pa yung style ng bahay natin sa Pinas. Basta ganyan lang yung bahay nila. 2 minutes pa bago ako makarating ng school. Malalaki ang bahay nila dito.
Mga simple. Meron ding maliliit. Siguro isa lang ang nakatira o dalawa. Pero karamihan dito talaga malalaki ang bahay. Simple lang ang mga bahay dito. Pero sa loob, maganda. Puno ng mga gamit. One minute pa bago ako makarating ng school. Medyo malayo-layo rin, no? Malapit na ako. Malapit na ako ng school. Dito, hindi pwedeng videoin ang mga dito. Mga amo, mga bata, bawal. Kaya bihira kayo. Wow, may ibon. Ayun, may airplane din doon. Oh. Ayan, dito na ako. Dito na ako sa school. Bye na. Salamat sa panonood.